Gaming round! Bago ganito PC mo, isang relo pa lang yun. Ka na umasa, boy. Umuwi ka na. Tuntog kita dito. Inuntog kita sa guard. Oh! Kumusta yung mga manlalaro? Ako nga pala si Paolo_69 at ngayon dadaan natin ng mga gaming memes ngayong linggo at tinagad simulan. Dahil gaming memes tayo ngayon, ako ay naka-gamer outfit, di ba? Sando, bako siya nagpapabuff na rin tayo. Bilang buff sa ML, kaya tinagad simulan. Meron tayong mouse cam, di ba? Para ramdam natin ang pagiging gamer. Kahit di naman talaga tayo magaling. Galing kay Low, mapagmahal. Bakto ba? Uy. Oh! Hacker, shut up mo. Mali yung pang-hack mo. Dapat naghanap ka ng paraan para ma-edit mo yung presyo para mas mura mo mabili. Muntikan ka na tumama. Sunod. Me and my classmates went to Asim and turned all the display TV on using a remote app. Oo nga, yung sa phone. Dami nyo oras mang troll. Kung kaka-computer mo yan eh. Kaka-computer mo talaga yan eh, leche. Palit. Nagdaga mo pa ng trabaho yung empleyado. Buksan mo ulit. Buksan mo yung lagay mo ako doon sa TV. Gusto ko doon siya nanonood. Maraming salamat. Tinubuan ka na ng isa pang leeg dahil sa kagaguhan nyo, ha. Galing kay Upbeat Ad. Ito ang pagkain ng lahat ng mga nagko-computer dyan. Ito talaga. Pansit Canton lang dapat yan. Buhay na ako sa Pacific yan. Merienda. Pero di ganun karami yun. Pampasaya ng tiyan. Dalawa lagi yan eh. Pero anong nangyari? Bawas MMR, leche. Kahit may laugh track pa, hayop ka. Sara mo na yung PC na yan, leche. Sunod. Galing kay Rivalry. Ano to? Hindi na, may looters, te. Looters ba? Nakapalit, di ka ito rin eh. Mahal looters. Looters ba? 9 minutes looters kung yapets ka. Yapets lang. Jim, makitaan. Sa gani looters? Ay, Jim, namin Jim. Ay, kuwan lang ka na. Kahit hindi ko naiintindihan eh. Puso na lagi na rong Jim ay. Jim ba, Jim? Ward, ay, Ward. Jim Bulag? Jim nun? Ay, Burizan lang eh. Burizan to kanyon. Oo, siya masakit pa mo. Parang paluin ka ni nanay niyan. Mayabag na lang siguro mo nga. Wa man ay baliga ng imong ipanggito. Naalagi. Ay, manta lang, may manta. Manta? Manta style mo. Manta. Ito na do? Ay, balit lang ng Max, be. Duha lang. Ayop ka. Nagpa-farm sa totoong buhay si nanay. Galing kay Angelo. Filipinos discovering a new trendy app. Naging meta, ginawang dating app. Dala cycle repeat. Malahat naman. Ganyan talaga. Wala kang magagawa. Yan ang galawan natin dito. Umaasim dito. Parang com shop na online eh. Hindi mo na kailangan talaga pumunta ng com shop para maranasan mo ang asim ng isang computer shop. So maraming salamat. Sunod. Tunay na gamer moment. Galing kay Tolilo. Pabili oh. Ito na naman. Mangkukupal na naman ba ito ng mga items? May wind talker mo kayo? Wind talker o. Wind talker? Ano yun? Wind talker po yung candy po. Wind talker? Wala, mahina. Mahina ka man troll. Todo mo ano yung wind talker sa ML to. Kaya di ko alam. Oo nga, may ML nga. Kaya ba di ko nakaintindihan. Binibigay nito. Typhoon, every 5 to 3 seconds, the next base hits up to 3 enemies and deals 150 hits. Parang Chrysalis, no? Kasi may crit eh. Sunod! Talaga gulat ako. Kala ko jumpscare. At may Sogo dyan. Oy, bakit tumitingin siya sa isang pusa? Nakapusa ng bata yan ha. Kaya ayoko nag-Roblox. Dami mga weirdo dyan. Mga tunay na game! Yes! Tunay gamer moment. Hindi mo na kailangan mag-extend dito dahil walang bantay. Walang bantay doon sa dulo. So wala paano sila napayagan. Siguro yung nanay nila bumibili. So dapat tinatagal sa trabaho yung mga nagbabantay dito. Sunod! Kaka-computer mo yan. Na-addict ka na dyan. It's not this Don't you let it go. Oh! I want less. Aba nag-aantay yung mag-queue. No way home. I'm spit. Tingsa ko sa com shop eh. Wala silang pakialam sa'yo eh. Yan yung iiyak mo pag puro pula yung queue mo. Maraming salamat. Sunod! Galing kay Azure. Inaantok na siya pag masyadong madali kalaban. Kaya din ako eh. Napakadali. 20 minutes. 20 minutes, GG na agad. Ano to, ML? Nagdodota ka. Mabilis na yun. Okay, mabilis na yun. Para sa isang Dota game. Na third tier ka na. Maraming salamat. Fallout Philippines.
Naging green screen pa talaga nila lahat. At parang ano lang to, parang ermita lang talaga to. Bata ka sa akin, halika rito. Ano ba? Kang bata ka sa akin. Nananahimik ako eh. Mo sa akin. Halika rito, You Let's never give in. You never give up. You matter day. You quit. You Dito, pull out. Tell me your Pinoy gamer. Pull out. Pull out gaming. Pull out method. Wag po. Laban mo. Naka-dual wield. Naka-activate Windows ka pa. Nauna mo pang i-edit to kaysa i-activate yung Windows mo. Madali lang yung crack niyan. Madali lang. Bakit merong K-pop doon? Bakit ka nabalin? Tatanong na nabalin mo talaga. Balin. Na ang gumagaling sa Sid Utang Panyawan kulang Herbal hayop ka. Capsule. Ako po si Hi guys! Tara, kain tayo. Ulam, sardinas. Tara, kain na tayo. Ulam ko nga lamang, it's Pwede sardinas. pa kibaril yung karakter na yan. Maraming salamat. Dahil nandyan ako, upload natin. Sunod. Pag lose track ka na, hindi ka pa niya lagi pini-PM na lagi ba siyang kachat? Ayoko na maging gamer. Gusto ko ganito lang yung resolution ko eh. Kasing labo mo kausap itong camera na to. Ay, nasira. Nasira yung mouse ko ulit. Uy, gumana ka. Ay, sunod. Ano ba tong meta na to na nanggugulo kayo na nagtitinda? Ay, ate. Namay, kuwante. Namay, BKB, te. BKB. Blocking bar ba? Blocking bar ba? BKBB yun eh. Para spell damage kasi ang mga ano ang sabon eh. Sabon damage po, siya nag-i-interconnect lahat. Immunity from sabon damage. Mga nililigo dyan na gamer, alam mo yan. Sunod. Oh! Huge teaching. Ang tunay na gamer. Hindi lang keyboard ang nilalaro. Hindi lang mouse. Pucha, mukhang hindi lang 3 wish ang hiniling niya kay Genie. Mukhang 4 din. Amen. Ito nagagawa ng kaka-computer mo yan. Mukhang cosplayer ata ito eh, no? Pa-extend naman. May mga magjowa dyan na paubos na yung warranty agad eh. Ito ko rin naman ng ganyan, gamer girlfriend. Ayaw ka na. Sunod. Maraming salamat. Ano kayo, Wilson? Ano ba pa ilan na to? Ilang tindera na ang pinagtitripan nyo, ha? Mababan na kayo dyan eh. Sanggen Yasha, meron kayo? Sanggen Yasha. Mas mahal tayo niyo. Ayaw na? 3,000 mahigit. Wala. Sige naman, subukan mo hanapin yung secret shop. Joy yan eh. Ikaw pag galit, leche ka. Ikaw dapat yung natatrasok na mo. Uninstall mo na yan, bobo mo. At sinubukan niya, di ba? Joy and Tide na lang kaysa sa akin ganyan siya. Salamat daw sa time. Mukha ba akong piso? Pigati. Kung naka-pigati merch, hindi ako naka-ano ako eh. Naka-piso net merch lang din ako eh. Tuntog kita dito. Tuntog kita sa galit ko dyan. Buhating kita in-game tsaka IRL. Dahil ang tanga-tanga mo maglaro. Yung mga shoutout dyan sa mga sumasama sa mga rank game. Yung mga tropa nila kahit sobrang competitive kasi. Gusto ko lang maglaro ng Roblox. Okay? Ayoko na mahirapan. Ayoko na mag-LOL, Dota. Kaya ka mga competitive na laro. Sunod. Kaya kay Abukenyo. Easy 10k pre-kids lang kalaban yung okay. Ayan ang bigyan mo lang ano. Tang shampoo. BKB rin yun. BKB 8 minutes. Ano mo na? BKB Lotars. Tapos SF pa na ano, lahat ng last hit tumatama tsaka deny ka na umasa boy. Umuwi ka na. Umiyak ka na sa nanay mo kasi yun na lang makakalaban mo pagkatapos diyan. Sunod. Ano, kids daw pero ganito item mo, leche. GG ma'am sir, di ko kalaro stats. Sunod. Galing kay Laguna's finest. Fight of the century. Pacquiao versus chess boxing. Well, kung matatalo agad ni Carlos si Pacquiao bago mag-boxing, mananalo yan. Kayang-kaya yan. Easy. Nagta-training si Mahan. Uy, si Wesley So. Oh my God. Isa sa mga number 2 ba to? Number 3 sa buong mundo? Oh, tsa. Kaya kung gusto nyo magkaroon tayo ng chess tournament, i-like nyo to. Kailangan ko malaman na gusto nyo. Naalala ko, di ba may issue nga siya sa Chess Federation dito na parang hindi natulungan ba? Parang gano'n. Mukha si Sasa Girl. Pero sigurado naman ako mas matalino si Wesley So kay Sasa Girl.
Wesley Sasso girl pala. Sunod! Laki na ng kinikita niyan. Grabe ang million dollars na kinikita dahil lang sa paglalaro ng chess. Pwede kang kumita sa talino mo, okay? Pwede kang kumita. Alam ko sa Pilipinas maraming bobong yung mayaman, pero pwede ka rin yumaman, pero hindi lang sa Pilipinas kung matalino ka. Tunay na gamer, kahit sira-sira na ang pyesa, maglalaro tayo. Pag ba ito, kumain ng pawn, 3 step agad forward. Kasi medyo 3 kahon na yung gagamit niya agad. Ganito mag-upgrade ng pawn. Kaya naman pala kasi chess medium. Pero yung isang pawn lang dito yung medium, yung large the rest medium makakulang. Maraming sana. Work from home ang pawn. Naalala ko may chess din tayo. Search lang, Paulo Chess. Naglaro din tayo ng chess doon. Gusto ulit maglaro tayo. Tunay na gamer, hindi lang puro trash talk. Marunong din mag-isip. I meet somewhat, we talk. Tanda mo na naglaro. Bakit ba? Hirap-hirap maging gamer, no? Lagi nila kami. Iba isip bata sa pusong bata. Abutin ng laro nilalaro namin, di puso ng babae. Sunod, pre-lock item na ako. Kung ito i-rush mo Lotas tapos Ricky ka, hayop ka. Ayoko na. Uninstall mo na yan. Yung dapat yung tinatanggal yung saksakan ng PC. Sunod. Nakita ko na ito. Holy Roll. Sa mga lugar na ito, na Gamers, ipapakita magaling! ang lalim ng debosyon para sa Poong Nazareno sa pamamagitan ng internet. Yan po ang virtual translasyon na isinasagawa ngayon sa game app na Roblox mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ayon sa grupong naway lahat ng RAM nyo ay madagdagan. Tayo na ko ito dati. Okay na yung laruin mo, wag lang G minor. Ang labo naman ito, parang yung mga gamers ka pag araw-araw naglalaro. Ay ng tindera yan, nagdadabog pag may bumi. Paano sila di magdadabog nang kupal kayo lagi. Ginagawa nyo silang content sa TikTok, hayop kayo lahat. Hey! Ito rin sana pera ko, 128 times. Kaya di ka na pwede mag-com shop kung hindi makikilaro yung iba Ano ba? Nag-aalo ako dito, nagto 200 times na huwag yung guluhin. Hey! Tamahan ko yun Ang dami mo energy. Yan ang tunay na gamer, di ba? Magaling mag-meta. Okay na leche. Sunod. Puro copyrighted. Tamang meta lang sa puso. Mama mo na level 3,000 sa Candy Crush. Papa mo na dumudurog ng AI sa chess. Yan lang yung pinagmamalaki mo. Mythic Glory. Mahinang nila lang. Mahina kayo. Kung kaya mo nang tumalo ng chess sa AI, isang grind game yung Candy Crush. Isa ng mga utak game. 1,200 lang ako sa chess Yung online chess na rating. Pag umabot to ng 20k likes, magla-live tayo. Lalabanan ko kayo lahat sa chess. Lahat ng kalaban, lahat ng makakalaro ko. Sige, sunod. Pabubuhan tayo galing kay Easy. Kung ganito PC mo, okay lang laruin mo lang yung yung pawn kanina po. Yan yung kaya niyang mailabas na resolution. 144p yung PC pawn. May coke. Baka yan yung niya. Baka ito yung cooler niya, no? Dito. Baka dito yung cooler. Lagay yung cooler niya. Lalagyan ng mismong coke. Maraming salamat. Sunod na gaming PC. Yung pinakamalakas. Meron tong 1 terabyte ng RAM. So, isang pa lang yan. Isang relo pa lang yun. Baka nag-transform siya naging PC. Tapos nakasuot ka ng Ben 10 brief. Wala nang laban. Wala nang lalapit sa'yo sa com shop. Yung nanay mo na lang pag ayaw mo pa umuwi. Sunod! Nagbayad na ba kayo? Kanina ka pa extend Magbayad ka muna sa sa harap. Sasara na yung PC mo. Kala mo di kita dadaan. So yung lang siya no? Inaccept na siya nung lugar Asim din niya yung mga naglalaro niya. Nagigigil na. Ako mag-ingat ka, baka maging siomay ka dyan. Alam mo naman mga gamer, mahilig sa siomay tsaka pansit canton. Hinahanap niya yung mouse. Nag-connect na sa akin kung bakit. Ito yung mouse hinahanap mo. Ito na, hinahanap nung lecheng pusa. Sunod. Preso net. Meron kang 1 hour makipag-usap sa iyong mga mahal sa buhay. Bawal mag-extend. Baka pwede lang dito ma-extend yung oras mo sa kulungan. Maraming salamat. Sino ka usap na rito? Baka tumutulong sila? Pwede naman ata no? Literal na firewall to. Literal na nagkagwardyan sa mga bawal lumabas. Nalala ko tuloy yung feeling paglabas mo ng com shop. Baka kayo naka 5 hours, 6 hours ka na. Parang na rin. Parang 144p na rin yung resolution ng labas. Ano nangyayari? Di ba ako kumakain? Yung hinihinga ko sa com shop, puro panis na laway tsaka batang hamog.
Gaming rag po. Alam mo, hindi ka dudulas dyan. Alam mo, mabilis ang ano mo, ang polling rate yan, boy. Ano ba? Hindi mo ata alam. Sunod, mura lang yan sa malakas. Oh! Boss, paano pagpayat nagsalita na sila. Salamin na makapal. Ay puta, alis, hindi payat naman. Sabi ko sa'yo, ako yan eh. Hindi, naalala ko lang. Malala ko ganyang get up. Pero ako yung payat na nakasalamin. May banning player talaga, legit. So, yung ganyan, yung hindi pa nakakulay yung buhok sa likod. Pucha, wag na, boy. Automatic talaga yan. Kahit naman ikaw kung nandun kayo, mapapaisip ka eh. Siyempre, di ba, papasok ng com shop. Makikita mo 5, puro ganyan. Ang hirap po si Rosoy, pa may Hello Kitty ka na wallpaper. Pero okay lang, literal lang wallpaper. Tanginan tong mga to, nagkakain po ba to? Di na ata to natutulog, di nagtatrabaho, hindi nag-aaral, nagagawa nito sa buhay. So, mapapaisip ka talaga. Imbes na pupusta ka talagang nagdadalawang isip ka na. Tama. Pre, negative tayo dyan. Huwag na, huwag ka rin magpustahan dyan, boy. Kahit bayad PC din na. So, yan, bayad dignidad na lang. Ganitong hairstyle namin, may kinakatakutan din kami. Nanay nyo? Ayun nga, yung nasa video. Yung talagang payat na nakasalamin. Okay. Kung pasok namin ng com shop, makikita namin. Payat na nakasalamin? May buff? Sa amin waiting. Back pre back. Hindi natin madadaan sa buhukan yan. Kasi, kung kasi kami babad kami ng com shop. Taka-barbero. Umuwi pa kami para umidlip eh. Yun, doon na sila natutulog sa com shop. Yung mga yun kasi, talagang literal na nasa com shop talaga. Yung kalimitan sa mga ganun kasi, bantay ng com shop. Yung ma-appear doon sa bantay, wag mo subukan. Alam mo, 8 oras may naglalaro yung araw-araw. 24 hours lang nandun. So, kahit palaro mo, kaya nilang mapanood kasi kaya nilang kunin sa monitor yon. At saka yung gano'n namang payat, may kinakatakutan din yan, may kahinaan din. Sustansya. Ang kinakatakutan naman nila, yung matatabang nakasalamin din na makapal. Yung maasim naman. Tapos may dimples na may polvo. Tapos nasa monitor yung tambak yung pagkain. Yung gano'n naman, yun naman yung rich kid na gamer. Ayun yung may sariling PC, talagang ginagastosan ng magulang, alaga talaga, tsaka bumibili ng mga arkana. Mayayaman. Yun naman, anak mayaman naman. Ayun talaga, kauntiran ng labanan. Okay. Isa naman nag-grind sa totoong buhay. Ganitong buhok. Yung isa pa nang gumagrind sa medyo payat na lamesa. Kumakain lagi. Paano kung... GG ka na. Ito pag nagbukas na ako ng salamin. GG ka na, boy. Buwi ka na. Sunod. Ito po, ito glow up to eh. Ito yung magiging itsura mo pag laki ka nagko-com shop. Evolve. Nag-patch na siya. Tapos na yung meta niya na maasim eh. Ano na yun? Diba, asim pa rin naman. Pero yung asim niya, mature na yun. Diba? Overhead phone siya. Kasi ito, kung may-zoom mo, narinig pa niya dyan yung nanay niya pag sumisig. Oy, buwi ka na! Oras na, alam mo! Ito, wala na siyang pakialam. May na siya eh. May kaya na niyang sumagi ng palo ng nanay niya. Yung kurot na sa tenga ng tatay niya, kaya na niya sagiin. Panguli. Po, sa Valorant ba to? Gripo. Well, iingat ka lang paglalabas ka. Pag magsusuntukan kayo sa loob ng com shop dahil napikon ka sa trash talk, sa labas nyo gawin para naman di mapagod yung nagbabantay. The boxer shorts, casio watch, gold necklace, tattoo sa braso na maasim, brand na buhok. Retainer. Asim yung tattoo sa dibdib po. No regrets. At doon tatapos yung mga gamers, nagustuhan nyo ba yun? Computer ka man ngayon nanonood. Kung gusto nyo pa na mga ganon, huwag nyo natin like, share sa mga amoy gamer, amoy batang hamog gamer nyong friends, at huwag nyo natin subscribe. Paolo, mamaalam.